Magandang hapon po sa ating lahat. At nagpapasalamat ako sa ating mahal na Panginoon at isang malaking pribilehiyo po na mag-share po sa inyo ng patotoo at encouragement. Bago po pala ako naging pastor, isa po ako musician. At ipinanalangin ko sa ating mahal na Panginoon na turuan niya ako tumugtog kasi talagang know-how po ako sa pagtugtog. Talagang hindi ko alam tumugtog. At dinisire ko po yun. Sinabi ko sa ating mahal na Panginoon na tulungan niya akong matutong humawak ng instrumento. Unti-unti po natutunan ko pong hawakan ng keyboard, guitar, at nakakaawit na rin po ako. At binigay ko po sa ating mahal na Panginoon yung mga skills at kaalaman ko sa pagtugtog. Ginamit niya rin ako sa pagturo para sa iba. Ngunit tumating sa time na kailangan ko rin na mag-aral para sa worldly kasi natuto akong tumugtog. At sabi ng aking mga kaibigan na ka-eskwelahan ko po na tugtog raw kami, sali kami sa isang banda. At hindi ko po nalugod ang ating mahal na Panginoon sa panahon na yun. Kasi labang tumutugtog po kami dahil sumali po kami sa isang battle of the band. Kami na po ang tutugtog po dahil open field po yun. Bukas po ang lahat. Kitang-kita po at biglang umulan po ng malakas at hindi na po natuloy po yung aming pagtugtog. Sumunod na araw po noon ako po ay aawit at magpupuri sana sa ating mahal na Panginoon. Ngunit pag open ko pa lang po ng aking instrumento ay bigla ito po pumutok. Nasira po yung aking dalawang keyboard nung ako itutugtog na sa ating mahal na Panginoon. Doon na nagpapakita na hindi ko po siya nalugod. Kaya po tayo, pag tayo po ay hihingi sa ating mahal na Panginoon ng kaalaman, karunungan at sabi natin gagamitin natin sa Kanya, dapat gagamitin talaga natin sa ating mahal na Panginoon at hindi sa ibang mga bagay pa. Sa karangalan ng ating Diyos lang. Number 2 po, ipapatuto ko rin po yung kagalingan dito sa aking physical na pangangatawan. Kung hindi niyo po ako kilala, ako po ay mahilig po sa mga junk food, street food, yung mga pagkain talaga na masasabi kong hindi maganda para sa isang tao. At yun po ay malaking pagsisisi ko sa ating mahal na Panginoon at pinagsisisihan ko po yun pagkat di po yung nakabuti po sa akin nung pagtagal-tagal. Nung nagkaedad po ako, nung ko po nararamdaman yung mga pang-aabuso ko sa aking katawan nung ako nasa young people pa po. Pagpapatotoo ko po na ako po'y pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Number 1 sa aking 8 pirasong kidney stone. Tapos yung aking prostate, stage 1 prostate po, and then yung fatty liver po. At acidic rin, GERD, marami po Kaya nagpapasalamat ko sa ating mahal na Panginoon dahil kahit paano unti-unti niya akong pinapagaling. Alam ko isang reminder lang po yun sa akin pagkat ako'y nagkulang sa Kanya ng mga panahon na yun. But anyway, ito po ako ngayon sa harapan ninyo. Sila po ang sasabihin ko po. Bilang isang lingkod ng Diyos, gawin po natin yung the best po natin para sa Kanyang gawain, para sa Kanyang kaluguran. At ang bagay natin ginagawa ay darating ang panahon at oras na tayo i-reward niya. Kaya po sa mga kapatiran po namin dyan, sa mga tao na nangangailangan ng kalakasan, pananampalataya, huwag po tayo mag-atubiling humingi sa ating mahal na Panginoon. Kausapin po natin siya sa pamamagitan ng salita ng Diyos, pakikinig, at pagsunod sa Kanya. Pagbabasa, mapalad po ang bumabasa, nakikinig, at higit sa lahat sumasagawa. Marami pong salamat. Muli po sa inyong pong lahat na nakikinig, patuloy po natin ito pong gawin sa abot na ating makakaya. Pagsikapan po natin makapasok sa makipot, makitid na pintuan sapagkat mumunti lang po ang pumipili sa ganitong mga landasin. Maraming pong salamat at pagpalain po kayong lahat na nakikinig sa oras na ito. Thank you po. God bless. Isang magandang hapon po muli mga kapatid at mga minamahal na kaibigan, mga taga-subaybay po namin. Tayo po'y manalangin muna
bago po tayo dumako sa ating papag-aralan sa hapong ito. Amang banal na sa langit, una po sa lahat, patawad po sa lahat ng aming mga kasalanan. Habagan mo muli kami, Panginoon, malaya kang kumilos. Taputin mo ang lahat, Panginoon, ang nais marating ang tinig na to. At hipuin mo ang kanilang mga puso, Panginoon. At sila po ay makasama po namin. Yanoy mo po ako, Panginoon. At patubayan mo po ako sa pamagitan ng Banal na Espiritu. Salamat po na marami. Ito po ang aming samot na langit sa pangalan mo, Panginoon Jesus. Amen. Ang tatalakayin po natin sa hapong ito ay yung kaloob na paglilingkod. At dito po, nais ng Lord na masanay po tayo at ma-exercise po natin yung mga iba't ibang kaloob na bigay niya sa mga mananampalataya. Sa Romans chapter 12 verse 4 to 5, for as we have many members in one body, but all the members do not have the same function. Verse 5, so we being many are one body in Christ and individually members of one another. At yan po ang nais ng Lord na sapagkat isang katawan ay mayroon tayong maraming mga bahagi. At ang mga bahagi ay hindi magkakatulad ng gawain. At dito po sa verse 5, kaya tayo na marami ay isang katawan kay Kristo at mga bahagi na sama-sama sa isa't isa. Nais ng Lord na makaroon po tayo ng pagtutulungan, collaboration, magkakaiba po tayo, ibig sabihin magkakaiba po tayo ng konsepto, pag-uugali, pero pag tayo po ay naging mananampalataya kay Kristo, magkakaroon po tayo ng tinatawag na one mind, one heart, sapagkat dumadaloy po ang isang espiritu ng ating Diyos na siya po ang gumagabay po sa atin. Kaya nais ng Lord na yung kanyang katawan ay kabahagi po tayo. At yung katawan niya ay kailan malusog at nagkakaisa. In the book of 2 Corinthians chapter 10 verse 12, for we dare not class ourselves or compare ourselves with those who commend themselves. But they measuring themselves by themselves and comparing themselves among themselves are not wise. O ayaw ng Diyos na inihambing po natin yung ating mga sarili sa iba. At nais ng ating Panginoon na yung kaloob ay sanayin po natin para sa kanyang kalwalhatian. Ayaw ng Diyos na mas magaling, tingin po natin ay mas magaling po tayo sa iba. Ayaw ng Diyos po yun. Kaya sabi niya, hindi kami nangangahas na ibilang o ihambing ang aming sarili sa ilan sa mga nagmamalagi sa kanilang sarili. Subalit silang sumusukat sa kanilang sarili sa pamagitan ng kanilang sarili at inihahambing ang kanilang sarili sa isa't isa, sila ay hindi nakakaunawa. So, nais ng Lord na tayo po ay matalino, nakakaunawa. Kaya kung ano yung binigay sa iyo ng Lord na kaloob, ito po ay pagyamanin mo, hayaan mo na ang Diyos ang magpalago sa iyong kaloob. Huwag po natin pangungunahan ang ating Panginoon. Para sa magkaganon, siya po ay makakilos. Kaya sabi po sa 1 Corinthians 14:12, even so, since you are zealous for a spiritual gift, let it be for the edification of the church that you seek to excel. At nais ng Lord na tayo po ay lumago. Lumago po tayo sa ating mga kaloob. Gayon man naman kayo, yaman kayo sabik sa kaloob ng spiritual, pagbutihin ninyo ang paggamit sa mga yon para sa ikatitibay ng iglesia. Yun yung hanapin natin, yung ikatitibay, yung naluwalhati po ang ating Panginoon. Hindi yung sarili po nating paginabang. Kailan mag-excel po tayo. Ibig pong sabihin, kailan lumalago yung kaloob, yung regalo ng Diyos sa bawat isang mananampalataya. Nais ng Diyos na lumago po yun at magiging matibay po at magiging matatag para malwalhati po natin ang ating Panginoon. What are the service gifts? Ano ba yung mga iba't ibang kaloob sa paglilingkod? Yan, makikita po natin yan. Ang una po yan ay yung tinatawag na panghuhula o prophecy.
Ang prophecy po ay divinely inspired utterance, speaking under divine function to edify others. Ito po ay makalangit. Pag sinabing divine, makalangit po, ang nagagalit po yan sa Diyos. No? At makikita po natin yan sa verse 6 ng book of Romans. No? Yung prophecy na yan. Makikita po natin yan na ang sabi po ron sa Romans chapter 12 verse 6, tayo ay may mga kaloob na magkakaiba ayon sa biyaya na binigay sa atin. Kung propesiya ay gamitin ito ayon sa sukat ng pananampalataya. So, ibig po sabihin, meron tayong bahagi, meron tayong measure of faith pag tayo po ay nag-prophecy. Kaya kung may nagpa-prophecy po o nanghuhula na medyo sabi na po natin na matagal na sa pananampalataya at tayo naman po ay bata pa, huwag natin ihambing yung sarili natin ng katmari. Tayo po ay i-design po natin na darating ang panahon, maabot po natin yon. Yung the ministry sa verse 7. What is ministry? Ito po yung paglilingkod, service to others, particularly in the church. Pag sinabing ministry po yan, sa loob po ng iglesia po yan, it involves attitude and ability of service. Kaya pag sinabing attitude po, talaga naman tinitingnan po tayo ng mundong ito kasi nasa liwanag po tayo. Pag sinabing attitude, ang expectation po nila sa atin ay talaga naman perfect. Hindi nila alam na kahinaan po tayo at ang Diyos ang perfect lang po. Minsan yung iba nadidiscourage pag tayo po ay nakikita na tayo ng kamalian. Kaya dito po, nais ng Lord na tayo po ay mabago yung ating dating pag-uugali, ay makita yung ating mga kaibigan at nakakilala sa atin na nasa liwanag na po tayo. Ito po yung may kakayanan na maglingkod, the life and ministry of Jesus. Yun po yung tinatawag na halimbawa po yung beatitudes o ang ating Panginoon. Kaya ang ating po, Panginoon ay naglingkod talaga. Naparito siya upang hindi siya paglingkuran, kundi siya ang naglingkod sa atin upang siya po ay magiging halimbawa. Yan po, makikita mo natin dyan sa verse 7. Kaya sabi ron, kung magpaglilingkod ay sa paglilingkod. O ang nagtuturo ay sa pagtuturo. Kaya sa teaching po sa verse instruction. Pag sinabing instruction po, meron po tayong mga Sunday school, meron tayong mga Bible studies, meron tayong mga paghayo, meron tayong mga evangelism, at doon po tayo sinasayanay ng ating Panginoon. Ideas or principles taught by an authority. So, makikita po natin dyan, mapapag-aralan po natin sa susunod natin pag-aaral po, yung mga authority, kung ano po yung mga function of yung fivefold ministries of the church. Kaya pagtuturo ang iginawat o pinagkalob sa iyo, magturo ka upang sa magkaganon masanay po, ma-exercise po yung ating pagtuturo para mapakinabangan po ito ng ating Panginoon, para magiging blessing po tayo sa iba. Okay, exhortation. What is exhortation? Giving encouragement or comfort like Joseph in Acts chapter 4 verse 36. And Joseph, who was also named Barnabas by the apostles, which is translated son of encouragement, a Levite of the country of Cyprus. So dito po meron po siyang ministry na nagpapalakas ng loob. Pag sinabing nag-encourage po yung mga nanlulupay pa, yung nawawalan po ng pag-asa, ini-encourage po sila. Kaya dito po ang sabi po ron, Acts 9:26 to 27, and when Saul had come to Jerusalem, he tried to join the disciples, but they were all afraid of him, and did not believe that he was a disciple. Verse 27, but Barnabas took him and brought him to the apostles, and he declared to them how he had seen the Lord on the road, and that he had spoken to him, and how he had preached boldly at Damascus in the name of Jesus. Kasi po, ang pagkakilala po nila kay Saul ay talaga naman siya ay taga-usig. Talagang halos ikukulong at pinapahirapan niya yung mga mananampalataya. Sa early church, yung early church po,
nung kanilang kapanahunan. Kaya nung siya po ay tinawag siya ng ating Panginoon, hindi basta-basta po sila naniwala. Pero mayroong nagpatotoo na ito po si Barnabas, na siya po ay naging mananampalataya at siya po ang nagpakilala sa mga alagad. At sinabi niya sa kanila na nagpatotoo siya na nakita nila at ang Panginoon mismo ay nagpakita sa kanya at nangusap sa kanya nung sila po ay papunta sa Damascus. At nangusap sa kanya at mula noon, siya ay nangaral siya na may katapangan sa pangalan ni Jesus. Kaya dito po makikita po natin yung pangangaral ni Apostol Pablo. Sa verse 8 po makikita yan. Kaya sabi po sa verse 8, ang nangangaral ay sa pangangaral. Ang nagbibigay ay magbigay na may magandang kaloob. Ito po, yung verse 8, ang sabi po rin yung giving or sharing. Pag sinabing giving, meron kang ibibigay, meron kang ipagbabahagi. Sharing of material blessings with others and with the church. Not a sign of superiority, but a gift of God for the purpose of the kingdom of God. Kaya kung tayo po ay pinagkalooban po ng Diyos ng kaloob ng pagbibigay, hindi po dahil ipagkalandakan natin yun o pakilala natin na tayo po ay giver. Mas malaki yung ating binibigay kaysa iba. Ito po ay isang kaloob kung pinagpala ka ng material blessing, ay pinagpapala ka ng Diyos para ibahagi mo ito sa iba. Hindi lang para sa sarili, kundi para sa iglesia rin po. Hindi para ipakita na mas higit ka yung kaloob ng Diyos sa iba pagdating sa pagbibigay. Ito po, ang layunin po nito ay para palawakin ang kaharian ng Diyos. Para sa magkaganon, marami pong ma-encourage o maliwanagan na magbigay. At ang kalwalatian, may babalik lamang po sa ating Panginoon sa pagpapalang material na kanyang pinagkakaloob sa mga mananampalataya. Kaya sa verse 8, sinabi ang magbibigay na may magandang loob, ang namumuno ay may pagsisikap, ang mahabagin ay may kasilahan. Ito po yung tinatawag na leading. Leading yung nag-lead. Tayo po ay may kaloob ng leader. Meron tayong ruling. Or minsan may mga rulyo tayo. May mga papel po tayo. It speaks of direction. Ibig sabihin, meron tayong patnubay and influence within the church. Minsan ang mga leader po, ay talagang may influensya po yan, may gift po talaga yan. May gift po na magli-lead o mag-guide para sa tamang direksyon. At yan po ay kadalasan po yan, very influential po yan. Mga mapipiyar po yan, lalakas ang loob po yan na humarap sa mga iba't ibang mga problema. Kaya marami po silang na-influensyahan at nadadala. Yan, makikita po natin yan sa verse 8, yung binasa ko po kanina. Yung mercy. Ano ba yung mercy? Ibig po sabihin yung habag. Be merciful and kind to others like visiting the sick, helping the poor and assisting widows and orphans. Ito po sa Book of James. Ang tunay daw na relihiyon ay yung bisitahin yung mga ulila, yung mga fatherless, yung mga may karamdaman. Pagpapakita po ito ng habag. At dito po sa Matthew chapter 25 verse 31 to 46, ito po yung sinabi ng ating Panginoon sa kanyang mga alagad. Kamantalang siya po ay nangangaral, for I was hungry and you give me food, I was thirsty and you give me drink, I was a stranger and you took me in, I was naked and you clothed me, I was sick and you visited me, I was in prison and you came to me. And the king will answer and say to them, assuredly I say to you, inasmuch as you did it to one of the least of these my disciples, you did it to me. Kaya dito po, nagkaroon po ng talinghagaw para po lang ating Panginoon. Ito po ay natulad po yung isang hari na nung siya po ay nagutom, siya po ay binigyan ng pagkain, nung siya po ay nauhaw, siya po ay pinainom.
At nung siya po ay wala po na matutuluyan, dahil siya po ay estranghero, ay pinatuloy po siya. At nung siya po ay walang damit, siya po ay binihisan. At nung siya po ay nagkasakit, siya po ay binisita. At nung siya po ay nasa bilangguan, siya rin po ay pinuntahan. Kaya dito, ang sabi po, sinabi ng hari na sinagot sa kanila, assuredly, kakasiguro kayo, totoo, na pag ginawa nyo ito sa maliliit kong mga kapatid, okay, ginawa nyo ito sa akin. Kasi dalawa pong klase po dyan, yung mga hindi nagpakain, hindi nagpainom, hindi bumisita, wala po siyang ginawa nung nakita niya po na yung kanyang kapatid o yung mga tao na mahihirap na humingi ng tulong ay hindi niya pinansin. Kaya dito po, sabi ng ating Panginoon, ginawa niyo po kung ginawa niyo ito sa malilit kong kapatid, ginawa niyo na rin sa akin ito. Ang ibig pong sabihin, pag tayo po ay mga mananampalataya, napagpapala po tayo kasi meron tayong ibibigay, meron tayong ipapakain, meron tayong pagpapainom, meron tayong pagtulong sa pagpapatuloy sa mga walang natutuluyan. Ang ibig lang po sabihin, hindi po sa halaga yan, kundi yan po yung panahon o kaya yung the best mong may bibigay sa nangangailangan. At yan ang nais ng ating Panginoon. Kaya pagdating po ng pagsusulit, nasa kanan at sa kaliwa po yan. Yung nasa kaliwa ay yung mga kambing at yung nasa kanan ay mga tupa. Kaya sabi ng Lord, hindi ko kayo kilala, layas kayo kasi nung ako'y nagutom, hindi nyo ako pinakain. At nung ako'y nauhaw, hindi nyo ako pinainom. At nung ako'y walang matuloy, hindi nyo ako pinatuloy. Ibig po sabihin, walang ginawa. Yung mga tao, yung mga matigas ang ulo, hindi po sila tumutulong kahit na sila po ay nakakita ng mga nangangailangan, hindi po nila pinapansin. Ayaw ng Diyos po yan. Ang nais ng Lord, tayo po ay makatulong. Hindi dahil sa mayaman, hindi dahil sa mayroon ka, kundi sa taos puso po. Kung wala kang itulong talaga ng financial, pwede mo siyang tulungan sa pamagitan ng magagandang salita, ipag-pray po natin siya. The importance of service gift. Ano ba yung mga kahalagaan ng mga kalob natin sa paglilingkod? The church must function as a body. Nais ng Lord na yung iglesia po na kinabibilangan natin ay kumikilis ito na parang katawan. As every part is as important as the others. Na mahalaga po yung iba. Hindi po natin inapakan, hindi po tayo nagtitake advantage sa iba, yung kahinaan po nila, hindi natin tayo nagtitake advantage. Ang nais ng Lord, nagtutulungan, mahalaga sa isa't isa ang lahat ng bahagi ng katawan ng ating Panginoon, ng bawat mananampalataya. Yan po kahalaga po ang ministry. Every part is very important. Number 2, the saints must recognize or seek a particular gift and develop it. Ano ibig sabihin? Ibig po sabihin ng mga mananampalataya ay kailangan malaman niya o alam niya yung kanyang kaloob. At ito po ay i-exercise niya, i-utilize, he must exercise and it must develop. Kailan ma-develop ito? Mayroon po itong pag-develop, pag-mature o madidevelop po yung ating mga kaloob. Nais ng Lord na mag-grow po tayo, mag-mature po tayo. At ito yung mga kaloob sa atin, yung mga talento po natin na binigay sa atin. Pare-pareho halos lahat tayo, yung time, yung money, how we spend our time, our money, our talent, how we give back to the Lord, yung para sa Kanya, sa Kanyang kaluwalhatian, yung mga talento na binigay sa atin, yung mga skills na binigay sa atin, pinagkaloob sa atin ng Lord. Wala po tayong pag-aari dito. Siya lahat ang nagmamayari. At marapat lamang po na ibalik po natin sa Kanya yung kaluwalhatian. The purpose of the service gift is for the advancement of the kingdom of God. Ito po yung mga layunin ng ating mga kaloob, yung paglilingkod. Alam niyo po, ito po yung ang pinakalayunin po ng ating Panginoon Diyos
para magiging advance o magiging advance po yung kaharian ng Diyos. Ibig sabihin, hindi po tayo nahuhuli. Pagdating sa kaharian ng Diyos. It's never meant for personal gains. Ayaw po na yung mga paglilingkod natin, yung mga kaloob po natin, yung mga talent or skills po natin ay para sa ating sarili, para sa ating personal na kapakinabangan. Ang nais ng Lord ay makita yung pag-grow ng kanyang kingdom. Maraming tatanggap, maraming mananalig, maraming gagaling, maraming maging mananampalataya. Para siya po ang maluwalhati. Kaya sabi nga po sa Matthew 5:16, let your light so shine to all men, before men in such a way that they may see your good works and glorify your Father who is in heaven. So tayo po ay mga ilaw po sa mundong ito. Wala nung tayo po naging mananampalataya, tayo po ay liwanag. Hindi lang tayo ilaw, talagang may ilaw tayo at nagliliwanag po yun. Mahirap yung ilaw na walang liwanag. O nasa dilim pa rin yun. Nais ng Lord na tayo pa ay buhay. Yung ating pananampalataya ay buhay. Naging inspirasyon po tayo sa iba. Upang sa magkaganon maluwalhating ang amang nasa langit dahil nakikita po nila yung mabubuting gawa na ating ginagawa, hindi para sa ating sarili, kundi dahil ang Diyos ang nagbago po sa atin. Ang Diyos po ang nagiging gumabay sa atin. Mula nung tayo po ay naging mananampalataya at nagkaroon po tayo ng takot sa Diyos, nag-glorify po natin ang amang nasa langit. Kaya hindi na sila kailangan magsalita pa. Sila po ay in-appreciate po nila at hindi mo lang alam, hangang-hanga sila sa iyo at believe na believe po sila sa iyong pananampalataya. Magpatuloy ka lang, kapatid. Kaya the exercise of the service gift must always be motivated by love and gratitude rather than guilt or duty. Sabi pong sabihin, kailangan yung may pinagkaloob sa atin ng Lord na makaloob, ay kailangan kasama po yan ng pag-ibig. Kalakip lagi yan ng pag-ibig na masaya yung ating mga ginagawa. At yung iba naman, baka ginagawa lang ito dahil inuutos, obligasyon, dahil sa sinabi lang po, dahil may motibo po siyang hindi maganda. Nais ng Lord na kusang loob, i-offer natin yung sarili natin as a living sacrifice, holy and acceptable to God. Ito po yung pagbibigay luwalhati natin, pagbibigay galang po natin, pag-respect natin at gratitude. Yung utang na loob natin sa ating Panginoon, kailan gawin po natin ito ng may pag-ibig at may kasiyahan. Ay pagkaganon po, saya ang ating buhay, magaan po yung ating paglilingkod. At yung ating mga talent na ipinapagkaloob sa atin ng ating Panginoon, ay lalo pang tatagdagan ng ating Panginoon niyan at isang araw, magtaka ka, yung talent mo na ibigay sa iyo ng Diyos, hindi lang isa, hindi lang dalawa, baka 5 pa. Kasi napapagkatiwalaan ka na ng ating Panginoon. At purihin ang Diyos at sana po, yung mga napag-aralan po natin ngayon na mga kaloob ay may exercise po natin. May bahagi natin, mag-function po sa ating sarili upang magbigay luwalhati po yan sa ating Diyos. At maraming salamat po. Tayo magpasalamat sa Diyos. Mapagpalang Diyos, maraming po salamat sa aming aralin sa hapong ito. Salamat po, Panginoon, at binigyan niyo kami ng pagkakataon upang maglingkod. At hindi lang kami naglilingkod, binigyan mo pa kami ng kaloob. Meron kaming bahagi, Panginoon, sa iyong katawan. Upang sa magkaganon, ito pong katawan na ito ay magiging magpapangsyon, matibay po, at nagtutulungan ng isa't isa, at nagmamahalan po. Pagpalain mong lahat ang nanonood, maging yung mapangailangan ng mananampalataya. Patuloy mo i-supply, at nawa Diyos, patuloy kang kumilos sa bawat isa. Purihin katagilan Diyos, salamat po ng marami. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan mo, Panginoon Jesus. Amen.